like a guy who could treat me right. Way oh, way oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh, way oh, oh. I could be the best thing in your life. Way oh, way oh, oh. You got me singing. Way oh, way oh, oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh, oh. I could be the best thing in your life. Way oh, oh. Maybe let's take a drive, take a drive. Way oh, oh, oh. Way oh, oh. Way oh, oh. Yo, good morning, no? So, andito tayo ngayon. We're having our morning walk dito sa tabi ng swimming pool for kids. Ayan. So, medyo tutor lang natin kayo dito, di ba? Ganda, no? Ayan. Napaka-refreshing talaga dito sa lugar na to, no? Pag gusto mo lumayo, stress ka, pwede kang pumunta dito. Yeah. Part ng reward natin sa ating sarili. So, doon naman yung pool for the adults. Tahan din natin. Punta tayo dun sa pool ng adults. Alright. So, ayan. Nandito tayo ngayon, no? Diba, walang katao-tao kasi 6 AM pa lang in the morning. Kaya halos konti lang din ang tao ngayon. So, tour lang muna tayo. Okay. Alright. So, ito tayo ngayon at papunta tayo doon sa phase 1 para mag-pictorial itong magandang babae sa tabi ko. Meron siyang request na magkaroon daw ng pictorial wearing her swimsuit. Ano masasabi mo? Alright. Alright. So, papunta na tayo doon muna. Yeah, kakatapos lang niya mag-photoshoot. Ano masasabi mo? Ganda. Alright, so kakatapos lang namin mag-photoshoot. Actually siya lang, hindi ako kasali. Ayan, so pabalik na kami to have our breakfast. Ayan, no? So, ang ganda ng sikat ng araw ngayon. At walang face mask na kasama ko. Nakalimutan. Okay, so dito tayo dumaan sa may pool. Pool side para makita nila. Say good morning. Good morning. Diba? Good morning. Pakaganda ng ambience, no? Ganda ng panahon. Ayan.
Sexy oh. Sexy na, no? Oh, antayin niyo yung mga picture na lalabas. Okay.